Matapos na mawara sa kadagatang saop kang probinsya ng Sorsogon kang Sabado, Enero 28, matarayumpong nakaduong sa pantalang kang Castilla, Sorsogon ang nawawarang motorized bangka. Makalis ang pigkondusir na search and rescue operation kang BRP Lulinato Toong Naval Forces Southern Luzon. Sigun sa commanding officer na si Lieutenant Commander Hernan Binetes, alas 5:30 ning hapon kang maipaabot sa indak ang pamayukang barangay poblasyon ang pagkakawarak ang nasambit na lunad ng pandagat. Tulos sindang nagkondukta ng search and rescue operation lunad kan sa indang barko. Alas 6:55 ning hapon kang parehong aldaw, kan mahanap na ang lokasyon kang nasambit na bangka na nasa kadagatan na sakop kang barangay Malaumawan Island kang parehong banwaan. Since hindi po familiar yung parang boat operator ng bangka na dito sa pagpasok dito sa port. So eventually po, kinuha po namin yung details nung bangka. Kinuha rin po namin yung mga necessary informations para po pag once na magkandak kami ng rescue, mabilis namin makikita yung bangka. At the same time, maka-establish agad kami ng communications kung paano namin sila tutulungan. Later on, na-find out namin yung pala mga relatives nung namatayan nga galing sa Masbate. Sa impormasyon, gikan Masbate City asin pabalik na kuta sa nasambit na banwan ang nawawarang bangka na naghatod kang bangkay kang sa indang kapamilya. Sigun pa kay Binetes, mauran asin makusog ang ukol kan mga oras na pig-rescue nindang anum na lunad na individual. Ring po yung laki ng alon at saka yung sama ng panahon. And yung bangka is maliit lang, very prone sa alon. I decided with the when I requested guidance sa aming Naval Task Force 31 to conduct yung rescue operations na rin. Maigot na pagirumdum kang NAVFORSOL. Mas maray na dain na magpuwersa pang magbiyahe. Urog na mga saradit na lunad ang pandagat, lalo na kung maraot ang panahon. Para sa mga baratang tatak Bicol, Nomer Corporal